Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapatid ng kaibigan ng tita ko na itago na lang natin sa pangalang Paning. Taong 1997, Bitano, Legazpi. Itong mga panahong ito, kasalukuyang tinatahak ni Paning ang kursong BS in Mass Communication. Isa siyang DJ sa isang programa sa kanilang paaralan. Halos lahat ata ng mga estudyanteng tinatahak ang kursong ito ay dumadaan dito. Ang programang pinagsasanayan nitong si Paning ay tinatawag na DWDA 90.7. Sigurado akong alam na alam yan ng mga nasa Legazpi at sila na mismo ang magpapatunay na hindi gawa-gawa ang kwentong ito. Maraming kababalaghan ang mararanasan mo sa paaralang ito sa kadahilan ng pinag-isa ang ospital at paaralan. Maganda naman kung susumamuhin ang paaralang yon. Halos karamihan sa mga mag-aaral dito ay mga dayuhan. Mas pinipili kasi ng mga ito na dito mag-aral sa Pilipinas dahil sa mas mura ang matrikula sa atin kumpara sa ibang bansa. Marami ring naging kaibigang dayuhan itong si Paning. Naging masaya ang bawat araw niya sa paaralang yon kahit napakarami na niyang nararanasan ditong kakaiba. Isang gabi, katatapos lang ng paksang pinasukan niya. Dalawa na lang silang natira sa silid ng kanilang pinag-aaralan. Siya, tapos si Isabel. Paning, una na ako sa'yo ha. Natapos ko na yung proyekto para bukas eh. Wika nito. Sige Isabel. Susunod na din ako sa'yo maya-maya lang. Sagot naman ni Paning. Umalis na nga itong si Isabel at si Paning na lang ang naiwan sa silid na yon. Di naman ito alintana sapagkat malakas ang ilaw sa bawat pasilyo nito. Ang nakakatakot lang dito ay kung mag-isa kang bababa sa paaralang yon na walang kasama. Nakakatakot dumaan sa laboratorio ng paaralang yon dahil marami na doong sabi-sabi at marami na ring nagpatotoo sa mga malagim na kaganapan sa mismong silid na yon. Di naman ito pinapansin ni Paning sa kadahilan ng ayaw niyang malason ang kanyang isipan tungkol sa mga yan. Nakakasira din kasi ang pag-aaral ng isang estudyante kung ang mismong paaralang pinapasukan nito ay kinakatakutan niya mismo. Natapos na nga itong si Paning sa kanyang ginagawa at dahan-dahan na siyang nagligpit ng kanyang mga gamit. Lumabas na siya sa kanyang silid upang tahakin ang daanan sa pasilyo. Nakakapagtakang wala ng katao-tao sa palapag na yon. Mag-aalas 8 na kasi ng gabi at hindi ito namalaya ni Paning dahil sa pinagkakaabalahan niya. Wala na siyang magagawa kung hindi tahakin mag-isa ang pasilyo ng paaralan. Noong una medyo maayos pa naman pero nung papalapit na siya sa pasilyo kung saan naroon ang laboratorio, ay biglang nag-iba ang simoy ng hangin. Kumikisap-kisap ang ilaw roon na animoy pundido ito. Ilang segundo lang ang lumipas at may narinig si Paning na animoy nagdadasal sa loob ng laboratoryong yon. Napakalakas ng pagdarasal nito at talaga namang nakakabaliw kung ikaw mismo ang makakarinig ng mga panalangin yon. Halos hindi makagalaw dahil sa takot itong si Paning. Diyos ko! Panginoon, tulungan mo ko!
bulong ni Paning sa kanyang sarili. Yung nagdarasal sa loob ng laboratorio ay hindi pa rin tumitigil. Hanggang sa unti-unting naririnig ni Paning ang tunog ng pagbukas ng pintuan kung nasaan naroroon yung nagdarasal. Dahan-dahang bumubukas yun. At kitang-kita ni Paning ang animoy madreng nakaluhod pagbukas ng pintuang yun. Punit-punit ang kasuotan nitong nangingitim at wala yung mga sandalyas. Habang bumubukas ang pintong yon, ay palakas ng palakas ang pagdarasal ng nilalang. Hindi sa lengguaheng Bicol o Tagalog, bagkus ay sa lengguaheng Latin ang pagdarasal ng madring yon. Alam na alam ni Paning na Latin yon sa kadahilanang nag-aral din siya ng Latin noong mga panahong yon. Pagbukas ng pinto, ay biglang tumingin ang nilalang na yon sa kanya. Halos kumawala na ang kaluluwa niya at walang sabi-sabi, ay napakaripas ng takbo si Paning. Hindi niya malaman kung paano siya tatakbo at animoy ang mga paa niya noong mga oras na yon ay wala sa sarili niyang katawan. Nagsisisigaw siya sa hagdanan ng bawat pasilyo pababa ng gusaling yon. Awa naman ng Diyos, nakasalubong niya ang gwardya na nagbabantay sa paaralan. Oh, miss, napano ka? Tanong ng gwardya. Ay, kuya, samahan niyo po ako papalabas dito. Pakiusap. Wika ni Paning habang nanginginig at maiyak-iyak dahil sa takot. Pagkalabas niya ng gusaling yon, ay naglakad siya sa daanan na parabang wala siya sa kanyang sarili. Nakatulala lang ito at lumuluha. Nang medyo nakalayo-layo na siya sa paaralan, ay sinipat niya ulit yon. Doon niya nakita ang isang babaeng merong daladalang bata na kumakaway sa kanya sa bintana ng pasilyo. Agad ibinalik ni Paning ang kanyang paningin sa daan at nagdasal yon ng taimtim. Halos wala na siyang lakas ng loob. Yun bang isa pang pagpaparamdam sa kanya ay maaari na siyang mamatay o mabaliw? Kahit sino naman ata ay masisiraan talaga ng utak kung makakaengkwentro ka ng ganitong kaganapan. Hindi nakatulog si Paning buong magdamag ng gabing yon at hindi rin siya nakaramdam ng kahit na anong gutom. Kahit anong pakikipag-usap ng kasama niya sa kanilang inuupahang bahay, ay hindi siya dito nakakasagot. Tumatak talaga kay Paning ang pangyayaring yon. Kinaumagahan, napagpasyahan niyang lumiban sa klase at ipinasabay na lamang niya ang kanyang proyekto sa kakilala niya. Nagdasal lang siya ng nagdasal upang maprotektahan siya ng may kapal. Halos mapaluhod na ito sa labas ng simbahan dahil sa paghingi niya ng tulong sa Panginoon. Lumipas ang 1 linggo at napilitan na siyang bumalik sa paaralan dahil sa hinahanap na siya ng kanyang mga guro. Magdi-DJ na kasi siya sa DWDA 90.7 ng linggong yon. Kaya wala siyang magagawa kung hindi ang pumasok. Maaari niyang ikabagsak yon kung magpapaliban siya dito. Sumapit ang gabi ng Lunes at kasalukuyang nakikipagtalakayan na itong si Paning sa kanyang kasama sa radyo. Kulitan at mga balita ang ginagawa nitong dalawa.
Ilang minuto pa lamang ang nakalipas, ay biglang namatay ang ilaw sa buong paaralang yon. Nagkataon din kasing merong kinukumpuning poste ng ilaw sa kalapit ng ago. Wala silang magawa kung hindi ang ipagpaliban ang kanilang programa. Agad din silang umalis sa silid na yon upang bumaba. Bale maghihintay sila sa pagbalik ng ilaw upang maipagpatuloy ang programang ginagawa nila. Magbabandang 7:00 pa lang noong mga oras na yon. Marami-rami pa ring tao sa loob ng paaralan, kaya wala namang problema. Ang kanilang magiging problema lang ay ang oras ng pagtatapos ng kanilang programa. Dahil pasado 9:00 na ng gabi ang pagtatapos nito. Yun ang tanging ikinakabahala ni Paning. Halos ginawa niya na ang lahat upang makapagpalusot sa kanyang mga guro. Pero wala pa ring bisa ang mga yon. Ilang minuto lamang ang nakalipas at biglang bumalik na ang ilaw. Dali-dali na silang nagsibalik sa itaas upang tapusin ang kanilang programa ng mas maaga. Patingin-tingin pa si Paning sa oval ng kanilang paaralan. Di niya mawari kung ano ang nasisipat niya noong mga oras na yon. Para bang isang estudyanteng di gumagalaw sa sulok ng lugar na yon. Binawi niya naman kaagad ang kanyang paningin dahil sa iniiwasan niya ngang maulit ang kanyang naranasan nung nakaraan. Naging masaya naman ang tagpo ng kanilang programa hanggang sa matapos yun. Paglabas na paglabas nila ng silid, ay doon na nga nangyari ang hinding-hindi makakalimutan ni Paning magpahanggang sa ngayon. Kasalukuyang naglalakad sa pasilyo itong dalawa nang biglang merong tumakbong isang batang merong pusod sa unahan ng kanilang dinaraanan. Ngumisi yun sa kanila at napatigil sa gitna ng pasilyo. Nagkatitigan ang tatlo hanggang sa tumakbo papalayo ang nilalang na yun. Unti-unting binalot ng kilabot itong dalawa. Halos mapasigaw na ang kanyang baklang kasama dahil sa takot nito. Napaatras yun at tatakbo na sana pabalik ng silid, pero hindi nito nagawa. Dahil sa likuran nila ay ang madreng nakita ni Paning noong nakaraan. Palakas ng palakas ang pagdarasal nito ng lengguaheng Latin. Alam ni Paning na hindi pagpupugay yun sa Diyos, bagkus ay isang demonyong dasal. Salungat na salungat sa mga usal ng manggagamot. Napaupo ang kanyang kasama sa likuran at si Tita Paning ay malaestatwa na dahil sa hindi ito makakilos. Pwedeng-pwede silang tumakbo dahil wala namang nakaabang na nilalang sa unahan. Yung batang may nakaluwang pusod ay umalis na, di ba? Pero ang nakakapagtaka, hindi nila ito magawa kahit gustuhin man nila. Unti-unting lumalapit ang nilalang na yon, tapos naglilipara na ang mga upuan sa bawat silid ng paaralan. Akala ni Paning, mamamatay na siya nung mga oras na yon dahil sa takot. Kahit malakas ang ilaw sa pasilyong yon, ay hindi pa rin umaalis ang nilalang. Nakalutang lang ito sa ere habang nagdarasal at nakikinig sa kanila na nanlilisik ang mga mata. Paglalarawan ni Paning sa nilalang na yon ay merong suot-suot na rosaryo na kulay itim. Merong librong hawak. Kulukulubot ang mga balat na kulay abo. Punit-punit ang mga damit.
at lubog na lubog ang mukha nito. Parang patay na talaga yon kung titingnan. Nung akmang papalapit na sa kanila ang nilalang, ay dumating ang gwardya ng paaralang yon at sumigaw ng, Hoy! Ano bang ginagawa niyo dyan? biglang bumalik ang wisyo nilang dalawa pagkasigaw ng gwardya. Nawiwirduhan sa kanila ang gwardya dahil sa nakita sila nitong kakaiba ang kilos. Yung bakla, umiiyak na nakaupo sa sahig. Samantalang si Paning, nakapikit habang nakatayo. Salamat po. Wika ni Paning. Unti-unti silang nilapitan ng gwardya upang tanungin at samahan pa ibaba. Naging maayos naman ang pagbaba nila sa pasilyo at wala nang gumambala sa kanila. Ayon kay Paning, nabaliw umano ang kasama niya noong panahong yon dahil sa takot. Matinding trauma ang inabot nito at konting kaluskos o paggulat lang dito ay maaari nitong ikamatay. Halos nung paglalakad nila pababa ng gusali ay nakayakap ang kasama niya sa gwardyang yon. Wala itong pakialam dahil sa kagustuhan at pagnanais nitong mailigtas ang kanyang sarili. Magmula noong nasunda ng pangyayaring yon, ay hindi na tinangka ni Tita Paning na magpagabi sa paaralang yon. Kahit napakahalaga pa ng gawain doon, ay hindi siya nito napipigilang umuwi pagpatak ng 5:00. Inilipat na rin niya ang kanyang paksang inaabot ng 8:00 ng gabi. Sa pagpatuloy ng kanyang pag-aaral doon, ay napakarami na niyang narinig na mga sabi-sabi sa mismong pinag-aaralan niya. May nakapagkwento sa kanyang merong karanasan doon sa may laboratorio na nakakarinig umano ito ng mga pag-iyak ng mga bata. Ang iba naman ay nakakakita ng isang babaeng lumulutang sa ere na nakasuot ng puting saya na punit-punit. Ayon sa iba, normal na lang yung paglitawan ng mga upuan doon. Lahat halos ata nang nagkukwento sa kanya ay alam na alam niya yung nilalang na nagdarasal. Marami nang nakakita dito at talaga namang ito ang pinakasikat na nilalang na nagpapakita sa paaralang yon. Pero kahit ganon ang naranasan ni Paning, ay matagumpay naman niyang nairaos ang kanyang pag-aaral. Awa naman ng Diyos, natapos niya ang kanyang kursong tinatahak. Magpahanggang sa ngayon, ay baon-baon niya pa rin. At siya mismo ang magpapatunay sa kanyang mga karanasan sa paaralang yon. Ayon kay Paning, ito ang karanasan na hinding-hindi niya malilimutan sa kanyang dating paaralan. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, nakakakilabot yun. Isipin nyo kung kayo yung nagdi-DJ ng ganung oras, tapos alanganin na kayo uuwi. Tapos makikita nyo pa yung mga ganitong klase ng nilalang. Ewan ko lang ha. Ewan ko lang kung anong magiging reaksyon ninyo. Pero alam nyo ba, hindi lang dito sa Ago na school merong ganyan. Halos lahat ata ng mga eskwelahan may mga kanya-kanya o sari-sariling kwento tungkol sa mga kababalaghan. Lalo na yung mga school na may mga katabing malalaking puno. 'Di ba? Kadalasan diyan yung mga sinasapian ng mga estudyante. Kayo, tatanungin ko kayo. Anong pwedeng paliwanag nyo kapag nagkakaroon ng ganong eksena? Pwedeng nagdadahilan lang yung estudyante kasi gusto niyang umuwi. O pwede rin namang umaarte lang yung estudyante para mabigyan ng atensyon
Kasi wala siyang atensyon sa bahay, tapos binubuli pa siya sa school. Maraming pwedeng posibilidad kung bakit nagkakaganon. Kaya naman, gusto kong mabasa kung ano ang inyong opinyon sa kwentong ito. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.